It's me again, Lorne Hermosilia, and welcome to my YouTube channel. Kumusta kayong lahat? Ako muna ang inyong magiging Lorna Chikadora for today. Chika muna tayo guys, no? Magkwentuhan po muna tayo. Pero good vibes pa rin po naman po, no? Naalala ko po kasi bigla yung aking high school life. Dahil napakinggan ko po kasi yung tugtog ng high school life. Ayan, nag-flashback po agad sa isipan ko yung mga napagdaanan ko nung high school. So, bigla ko pong na-miss yung mga kaklase ko. Mga kaklase kong bully, yung mga kaklase kong mababait. May mga kaklase din tayo, mga sosyalera, gano'n. Pero isa yun sa mga pinakamasayang pangyayari sa buhay natin. Though yung iba ay hindi masyadong nag-enjoy ng high school dahil mas nag-enjoy na po sila ng college days nila. Pero ang high school pa rin, high school life is the best. So una, shout out po muna sa lahat po ng aking mga kaklase. Hello sa inyong lahat. Kumusta po kayo? So ayan, ang aking mga ibang kaklase dyan ay mga professional na. Isa sa mga napagdaanan natin ng high school na hindi makakalimutan ay yung nawawala na lang bigla ang ballpen mo. Lalo na kapag bago yan, or pilot ang tatak ng ballpen mo. Yung gel pen yata yun. Tapos, nagamit mo isang beses pa lang. Di ba yung upuan natin noon, ay yung may armchair? Nilagay mo lang doon, umalis ka lang saglit, umihi ka lang saglit. Ayan, nawala na. Hanap ka naman ng hanap, saan kayo nagpunta? Wala na yun. Tapos pagtingin mo na lang, nasa magandang kamay na ng kaklase mo. Para na lang nag-teleport agad bigla yung ballpen mo, no? So, hindi ka naman pwedeng magbintang or hindi mo naman pwedeng kuhanin yun sa kaklase mo. Hindi mo pwedeng sabihin na, uy, ballpen ko yan ah. Sasabihin ng kaklase mo, bakit? Nakita mo ba? Nakinuha ko yung ballpen mo. Ikaw lang ba merong ganitong ballpen? Diba? So, hindi. Pagtatawanan ka pa. Ay, lang ibang mga kaklase mo ay mga nagtitrip lang din. So, kung hindi mo yun makuha, edi thank you. Sa kanila na yun. Naalala nyo ba yung mga tatak ng ballpen noon? Ang mga tatak ng ballpen kasi noon, ang naalala ko ay yung Reynolds, Panda, Lotus, ayan. Tapos, Pilot, yun nga. Tapos yung ballpen na malaki, di ba may ballpen tayo na malaki noon? Tapos yung may iba't ibang kulay kasi yun eh. May yellow, black, red, blue, gano'n. Yung iba dyan, pag sinabing, exchange papers na, exchange your papers. Ayan na, mag-check na kayo. Meron ka ng red na pang check, di ba? Tapos yung iba mga kaklase mo, pag nag-check na, binubura. Tapos papalitan yung seatmate mo, di ba? Lalo na pagkasundo mo yung seatmate mo, pahiram muna ako, akin na muna yung papel. Kukuhanin mo muna, tapos lalagyan mo ng sagot, di ba? Kasi dati kasi, ang uso kasi nung sinasagot lang ay yung mga ABC. Di ba? Tapos wala kang sagot, kuhanin mo na, lalagyan mo na. Di check na yun, di ba? So, yan. Nakakatuwa, no? Pag bigla mong naalala ang mga yun, ay, parang ang sarap bumalik sa pagka-high school. Tapos, ito, sa mga girls naman, ito po yung mga hingian ng pulbo. Alam niyo yung pulbo na nilalagay lang doon sa papel, di ba? Ilalagay lang yun doon sa papel, tapos tutupi-tupiin lang, ilalagay sa bulsa. So, kaya yung iba, ini-insert sa notebook or sa libro para hindi matapon. Pag oras na ng recess, kuha na ng pulbo. Pag nakita mo yung isa, nagpupulbo na, ay lahat hingian na. Diba? Tapos suklay-suklay, ayan, magsusuklay na. Bago lumabas, pabango, gano'n. Pag oras na ng recess, yung hingian ng papel. Pahingi papel, pahingi 1/2, pahingi 1/4. Ikaw naman tong si mabait, no? Ikaw naman tong bigay. Kasi, pagbigay ka, ikaw yung isang tipong kaklase na mabait sa school. Lalo na pag si crush ang hihingi. Bigay agad. Walang pambili ng papel. Pero pag oras na ng recess, labasan na, pagtingin mo dun sa kaklase mo, mas marami pang nabiling baon kaysa sa'yo. Samantalang baon mo magkano lang. Pero sila, ang daming baon, hindi makabili ng papel. Diba? So, di kayo utusan ng nanay, bumili ka doon, isang pad ng papel. Iba, hindi naman yan binibili eh. Diba? Minsan yung iba bibili ka ng papel, pero kalahating pad lang. Hindi isang pad na. Para yung tira sa kanila. Kunwari lang, bumili ng papel. At least bumili ng papel.
Viral to noon. Isa to sa mga viral noon. Kung meron tayong Facebook ngayon, noon naman ang viral noon ay yung slam book. So, sa mga hindi nakakaalam ko na yung slam book, ito po kasi yung parang biodata, mag-filled up ka doon. Meron doon mga nakalagay na name. So, if filled up mo, name mo, nickname, address, tapos favorite food, favorite band, favorite colors, i-filled upan mo din yan. Tapos, yung actor, actress, singer, ganyan. Tapos, hindi din mawawala, syempre, yung who is your crush, who is your love, what is crush, what is love, ganon. Who is your first kiss, yan. So, mga pampatwitams pa yan kasi noon, di ba? Pampatwitams kasi nga, start ng growing up, pagdadalaga, pagbibinata, ayan, syempre, may mga crushes. Tapos, sa what is crush, ang mostly kasi noon, na nababasa ko is, crush is paghanga sa taong, hindi ko pwedeng sabihin, no? So, alam niyo na yon. Tapos, yung, meron din doon, what is her motto? Ang bentang-bentang motto noon ay yung, love is like a rosary that full of mystery. So, yun, gano'n. Lagi yun doon, hindi yun mawawala. Diba, meron ngayon, OOTD, outfit of the day, tapos, OTW, yung on the way, di ba? May mga ganito yan ngayon no? Noon din, meron din. Pero, parang ang noon ay yung country yata, katulad ng Japan. In Japan ay just always pray at night. Ganon. Tapos, yung Italy naman ay I trust and love you yata. So, yun. Tapos, kung meron Google ngayon, meron din noon. Ang pinaka-Google noon ay yung flames. Kukunin mo yung, yung pangalan at saka apelyido ng crush mo. Tapos, isusulat mo din yung pangalan at apelyido mo. Tapos, i-combine mo yun. Kung ano yung pagkaparehon yung letters, bibilangin. Saan tapat? Halimbawa, sa F, nagkatapat. So, F is friend. As friend, ibig sabihin, friend lang kayo. Tapos, L is love. A naman is angry. So, ibig sabihin, angry kayong dalawa. M is married. Ayan, kilig na pag married. Tapos, A, enemy. At saka yung S ay sweet. Ibig sabihin ay sweet kayo. Pagdating naman ng flag ceremony, pag na-late ka, sarado na yung gate. Hihintayin mo yun na matapos muna yung flag ceremony na yun. Kasi merong mga kalits kasi na nakabantay doon sa sa gate. So hindi ka papasukin kasi late ka. Pag natapos sila, saka na kayo papasok. Tapos kayo naman itong magkakandak ng flag ceremony. Di ba nakakahiya yun kasi kayo na lang pagtitinginan. May punishment kasi. Isa pa sa mga punishment noon ay mapagdamputin kayo ng mga papel, no? Nagkakalat na papel, mga tuyong dahon, o di kayo yung mga plastic, no? Lalo na noon, marami yung sa plaza yung mga plastic ng ice candy. So, kukunin nyo yun. Tapos noon, jogging, papag-joggingin kayo. Tapos, ito pa. Pagdating ng hapon, di ba may nakatakdang mga schedule dun sa cleaners from Monday to Friday. Umiss ka po na. Nag-skate na kasi nga ayaw maglinis. Kawawa yung mga natira. Halimbawa, sabihin natin, 2 na lang kayo or 3 na lang kayo. Kayo yung maglilinis. Yung JS Prom. Yung JS Prom, yung junior and senior prom. So, kayo, dahil 3rd year pa lang kayo, parang ano yung JS Prom, di ba? So, ayun, excited na tayo na. Pag oras na ng practice, ay pagpulbo na agad yung mga girls. Suklay ulit, suklay, pabango. Kasi baka makatapat tayo sa ikot dun sa crush. Nakakahiya naman pag amoy pawis tayo, di ba? Tapos, ayun, syempre, mga pa-cute to, mga pa-tweeters pa yan, no? Pero ako hindi pa, charot. Hindi pa ako ganong ang pa-tweeters noon. Kasi, parang wala pa sa isip ko. Ganun. Tapos, meron kasi akong kaklase, na nag-absent. Kailangan, pag nag-absent ka, mag-excuse letter ka.
syempre, mga third year pa lang, so hindi alam kung anong meaning ng JS Pram. So, sulat siya ng excuse letter. Mom, excuse me for being absent today because I will get my JS Pram outfit. Parang ganon. And then, yung sinulat niya, instead of J as in junior, ang J na nilagay niya is G as in golf. So, magiging junior and senior. Tapos, meron din tayo ng mga ROTC, di ba? Yung mga cadet. Pero parang ngayon, parang wala na, hindi na siya existing. Tapos, ako kasi medyo maliit ako. Parang kapantay ko na lang almost yung rifle. Pero parang yung buhatin, parang mabigat ngayon. Pero okay lang, yakang-yaka. Kasi medyo payat pa ako nun, tapos medyo ang liit ko. Charot. Ay, nako. Tapos halimbawa, meron tayong mga practice kasi meron mga intermission numbers, o sasayaw kayo or grupo-grupo kayo, punta na agad sa plaza, may bit na yung radyo. Di ba, ang uso nun ay radyo pa, wala pa yung mga Bluetooth na yon. Di ba? So, radyo bit, yung cassette tape, yan, uso pa yan noon. Meron akong mga video clips din na hiningi ko sa mga kakilala ko, sa mga kaibigan ko. Panoorin po natin ang kanilang napagdaanan nung high school sila. Panoorin po natin to. Ano akong pinaka most memorable didan high school ako, na eskwela pa ako. Siguro yung nagka-cutting classes kami, tapos pagkatapos namin makapag-cutting, syempre alam na, inuman na yon. Yun yung pinaka memorable sa akin kasi doon namin nakikita yung bonding namin, di lang sa loob ng classroom, kahit sa labas. Gumagawa talaga kami ng paraan para lang magkasama-sama na hanggang ngayon di namin nakakalimutan dahil sa mga pinagsamahan namin nung high school. Cutting classes, pagkatapos ng cutting classes, kung ano-ano gagawin, maliligo sa dagat hanggang sa magkalasingan na, kung ano-ano lang. Tapos yung kumwari magkikita-kita sa bahay ng gabi, tawag na ito, yung mag-group study daw, pero yung pala, yung dala bawat isa may tigi-isang alak, kung saan kinuha, galing pa sa baon nila, galing pa sa kasinungalingan sa mga magulang nila, matuloy lang yung mga balak namin. Yun yung pinakamasaya na hindi ko makakalimutan ng high school. Kaya naman talaga high school life, talagang hindi mawawala yan hanggang sa pagtanda. Laging kasama na natin yan. Kaya habang bata pa tayo, enjoy lang natin yung mga sarili natin. Habang bata pa tayo, matuto tayong pahalagaan yung bawat isa't isa. Kaya dun sa high school life ko, dun sa mga classmate ko, maraming salamat sa inyo. Sana magkita-kita pa tayo. Magandang gabi po, and I'm Abigail Menyes po, 22 years old, na nasa first year college ng BS Psychology. Ano nga ba yung mga na-experience ko noong ako'y nasa high school, or yung sa canteen, yung tipong 15 minutes lang yung recess nyo, yung i-google mo sa pagkain mo, nag-google mo na sa pagpila, kasi sobrang dami ng estudyante. 15 minutes yung recess, paano ka pakakain? Yung tipong habang nagsusukli yung tendera, kinakain mo na yung pagkain na binili mo kasi wala ka ng oras. And syempre, maraming friends, maraming nakilala, every year marami kang nakikilalang bago, at nandun pa rin yung mga dating friends mo na nakasama mo ng mga past year mo sa high school. And dun ko talaga napatunayan kung sino yung mga tunay at kung sino yung mga totoong kaibigan na nakasama ko noon, na hanggang ngayon pa rin naman ay nare-reach out ko, nakakausap ko. Syempre di mawawala yung mga crush na yan. Pero naging motivation naman sila para sa akin nun. Syempre ang main goal naman ng pagpasok ko dun is makapag-aral talaga. Napakasarap talaga sa pakiramdam. Totoo yung sinasabi nila na pag high school ka, dyan mo talaga ma-experience yung lahat. Pero hindi naman siya lahat. Kasi depende na rin naman sa'yo kung makikijoin ka dun sa mga ibang mga ginagawa ng mga estudyante. Pero the best talaga yung high school life para sa akin, na ngayon na sa college na, marami ng pagbabago. Kaya
yung mga mag-high school, I pray na kahit online class ngayon ay ma-enjoy pa rin nila yung high school life nila. At yon ang ilan sa mga naranasan at pinagdaanan ko nung high school. So, ayan nga guys. So, yan. Hope na nag-enjoy kayo sa usapin ito. Sa susunod naman po ay ibang topic naman, though high school life, kung ano ka nung high school. Kung isa ka ba sa mga bully nung high school. Isa ka sa binubully nung high school. Isa ka sa malditahin nung high school, sa Martin nung high school. Yun ang susunod ko pong itatopic. So, sa ngayon, yan na po muna. So, thank you so much for watching. Mag-ingat po kayo palagi. Thank you. Bye.